Wanted to be. Pahinga muna kami dito. Pahinga. Ano sa net?
nag-mute pala ako, kaya pala hindi nyo ako naririnig, guys. Yung sinasabi ko kanina, itong phone ko ito, sirang-sira na yan. Yan, ang sira na siya. Hindi ka magsalita dyan. Dahil lang. Puno naman ni Kili. Puno na niya. Comment ka din sa akin yung live. Ayan, may 4 million people andyan. Ha? Ang nanay mo naglakat? Naglakat ko sa bata niya ng gamay. Diyan lang kayo, guys. Magkape na naman ta. Wala na siya niya ang nakatambay. Dito yung ping-pong. Laruan ng alaga ko. Ganda. Six million people. Shout out. Ang ganda ng laruan ng alaga ko. Ay. Nalubog siya. Nagkape na naman kami. Kasi aray ko. Million. Istorya mo ko ginasamtang naghamba. Nag-ano ko to
What? Turog. Katurog ka lang. Katurog ka lang? Ay, tuod ka. Isang puras. Pwede na ikaw ko ba? Inform mo kung mag-live ka. Ako na nabutangan ko. Pag sa gabi ni amo siya gamitan kong gamay ang tangan ko tadi Pierre. I don't understand me. Ilakad yung account ko na din. If I had wanted to uwi na ko kami. Dapat live ko na daron. Ha? Ang nito buka ako. Musa pa. Million people dyan lang kayo ha. Damo, ikaw yung account so. 1 million people. Hi Naila. Naila Nespita. Hi. I will make you a moderator in my channel. Okay? Thank you, Naila. Wow. Naila, you are playing. Naila, are you a kid? How cute. Where are you from, Naila? Naila, I am in your channel. Naila, wait. This is you, Naila. Look. This is you. Naila, I already subscribed in your channel. Look. Ay, cute niya bata. Naila, this is your videos. Look. I will play your video. Guys, play natin video ni Naila. Please subscribe, Naila. He has only 12 subscribers. Now, 12 subscribers, Naila. 6 million people in the house. Shout out. Naila, you are now a moderator in my channel. You can drop your
Channel link. Coffee tayo guys. It's break time, so we have to drink coffee. Coffee time. Coffee tayo. Coffee. Karon sa gabi, karon sa gabi, gamitan mo ba yun? Karon sa gabi ni, ang imo nga kwan, ang imo na ba ni ma-live ikaw, ipatubang ko sa may laptop ko mag-play sa ako niyo video. Para may makita na gagiho. Like. Naila. Ay. Why? 6 million people in the house. Mag-love shout out and thank you guys. Thank you. Pwede ganita. Wala problema. Wala problema. Ganita lang. Ano lang. Gamita. Pwede mo man magamit. Nagatambay mo na kahit wala man sa may ginagimot da. Ano gagawin ko mo laro? Ha? Laro? Yes. Ang ini siya, nag-visit siya, bata siyang subscribers na kon. Ano siya, bata siya, tigin play ko yung YouTube channel. Kaya ano siya, nakatuloy siya, ari siya. Katuloy mo? Like, Indonesian siguro ni. Balo kami sa ayang lalaki. Naila na Spita. Indonesian siguro. Iyan yung mga laro niya na. Harap pa dito. Mabakal ko na yung mga dilapenda. Six million people na dyan. Shout out. Mag-hi naman kayo para makilala ko kayo kung sino nandyan. Kape tayo, kape. Shout out yan sa galing sa Pilipinas na bumalik dito sa Kuwait. Ano yung pasalubong nyo sa amin? Ate Presi, Ate Jane. Naila, tapos na yung video mo. So, next natin ipiplay si Mani. Si Mani Arada Vlog. Mani Arada Vlog. Thank you guys. Oh. Videos niya yung Mani i-play natin guys. Okay. Nakakapigil hininga ang kanta niya. Yes. Kumakanta siya yung Mani.
Grabe pa, pinasok yung account ko niya. Pinasok isang account ko niya. Hindi na siya ma-recover, hindi siya ma-verify. Ah, dahil. Mabaka na siya kaya po niya paglapit na lang Ramadan. Security code. Kaya pa security code. Hmm? Sino lang? Naari siya. Amon siya ang security code kung hindi ko na siya makuha ang imong account niya. Ano na rin ito sa mga? Hindi man siya kaya naman. Si Charito lang ang numero ito. Bana ng suma. Sino? Bana ng suma. Sino na siya? Bata di ko yan. Ako Charito ang ko tapos. Lugang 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 tapos ang itong kumbina niyo. Matanang ko doon ito. Sino? Ang kaya. May alagoro kong may alagoro ang panyo. Tunay ko na lahi ko na nabuti mo tuod nagbit na kita. Sino? Ka. Si Charito. Ah, Lingga ka lang. YouTube. Grabe, ang ano niya, pinasok niya talaga yung account ko. Hindi siya na ako na-recover. Kanta na sa pagpwesto ng pastor lang ang mayat sa bigas sa utang sa hindi. Alam man. Wala. Ang lain sa merkado sa bonsai sa lain. All million people shut up.
Mabanat si Iyay, mabanat. Ne, lang tawada sa YouTube kung sino kakanta. Kawan mo na take one. Di man mabutangan sound kay makapiright ko ko. Ya, ito bang ko lang siya para sige play sa imong kanta. Ay, Ano din mo mag-create ya ka tuan. ha? Talon ko na siya para makalat. Bakit nakakiko? Bakit nagkakaulan? I-off ko na kaya. Manakaw ko mihi ko kasi ano tanay ma post na yung live stream. I-post na. Kaya pagkuhaan.
mga basura sa sulod ko, hindaraan na. Sulod, pati sura ko lang nga, hindaraan na yung batang sa may mga... Amo na sa ganyan ba ako sino? Mag-aaway kami duha. Ang basura sa Ang basurahan ko lang. tamad siya kani maghaboy sa kuha. Pwede naman na ihaboy kung gusto ko niya. Galing kay tamad siya. Kita mo gaaway kami gani. Yan, 3 million people. Uff. Hindi lang, kita ka mo ba? Uy, kita. Para ulo sa kanya ang bayo niya. Amo na siya ni oh. May nahimo ko. Natubang. Mula na sa makita mo kung sila isinong aradan. May aradan. Si Mary, amo na siya nahimo naman. Basta mag-amo na siya. Ay. Mga video mo kung ano. Imo ni ganito 1.7 o 1.1 o. Live man eh. Kung video lang. Yung mga advertise talaga ni Santo. Kaya na yung dura advertise Mga na. gani kay wala naka-watch hours kay ginikuha gani ni YouTube. Kaya dapat hindi malabutan isa ka tuig pag monetize mo dapat masudlan yung $10. Ang $10 na amo na siya ang igamito mo mag-apply para sa imong bank account mga amo na bla para nga ang imong tawag sini wala mo na isulod ang kita mo kung diin ka kung may sahod ka na. 2 million people in the house, shout out. Dito kami nagkakape kami habang nag-uusap, kape-kape kami. While playing videos, ayan, play tayo ng mga videos ng mga nanonood sa atin, guys. Pwede mo kong gapan galigihapon ka live no? Biskin on call. Biskin on call, pwede ko ka live dito sa isa. 2 million people in the house, shout out. May 5 araw tamsak. Ambi mo ni, mas nami nga damo ang views kaysa sa tamsak ang ilagi na libot nila.
Saan tawa sa lakyan? Nanay mo na ako dyan. Ano ba ito? Pinaka-people. 2 million people. Hi. Di kaan ka ikaw. Ay, ano mo ako kasos no? I-rate ko no 5. Kung may rate na yun ang magabukas diyan sa load mo. Ha? I-rate mo. Ang ano? Hanggang ano, ang apps kong useful ba? Hindi. Pati kasi Later. Hindi ka lang. Hindi kasi tumindot sa mga apps. 3 million people. Ay, kanya niya ang music ang kanya mga panan, ano na sa YouTube. Sa ano na sa music. Hindi ka magpatukar sa music. Dahil naka-live ako. Alright. 3 million people. Hi. Dito, meron ito sa Basta Time dito, Master. dito sa kay Master mo siya kaya wala na po yung copyright. Ang sa Hindi, shorts. Sa kwan, audio. Ang shorts mo, pwede lang sa YouTube na alas lang yung music. Hindi. Tama na ni Anay, pila na yan. 2 minutes mo lang dyan sa YouTube. Sa may short. Nailan tawon ko